Ito ang bagong strong beer. Tiger Black. Handang hamunin ang nakasanayan. Tiger Black. Malinis ang tama dahil puro. Ang tanging strong beer na gawa sa 100% malt. Solid na beer para sa solid na samahan. Tiger Black. Lakas ng solid. What's up, beer nerds? Ito ang Tiger Black. Itong Tiger Black is our 9th beer review. And if you like what we're doing, please don't forget to subscribe, like, and share. So let's get started. Alright, let's talk about beer history. The history of Tiger Beer starts in 1931, where Fraser and Eve, a food and beverage company based in Singapore, joined by Heineken Breweries, started Malayan Breweries Ltd. In Alexandra Road, Singapore. A year later, na-produce nila ang pinakaunang batch ng Tiger Beer, the original recipe of Tiger Beer, to be bought and sold in the Malayan and Singaporean markets. It became so popular that 7 years later, nanalo sila ng pinakaunang award nila in an international beer competition. Albeit, second place lang. Pero still, 7-year-old company, that's pretty good. Sadly, a couple of years later, in 1942, nasakop ng mga Hapon ang Singapore. And it was because of World War II, of course, alam naman natin lahat na yun. Then, katulad naman ginawa nila ng mga Hapon dito sa Pilipinas, pinalitan din nila ang pangalan ng Malayan Brewers Ltd. Into Kirin Beer Kaisha. I don't know why, but gusto nila. Pero Tiger Beer pa rin ang pinipenta nila at the time. So fast forward tayo to September 1945, nung na-retake na ng mga Allied forces ng Singapore, binawi ng mga original owners and renamed it back to Malay Breweries Ltd. Fast forward to 1965, sa effort nila na i-increase ang reach ng Tiger Beer to the peninsula and to other countries, syempre lumalaki ang demand para sa beer nila. So they decided to invest in a canning line in their original brewery, and this canning line can produce 300 cans of beer every minute. So that really increases yung capacity nila to meet the demand. Then in the 1980s and 90s, they further expanded the reach of Tiger Beer to other Asia-Pacific and Oceanic countries like Australia, China, Vietnam, and syempre tumaas na naman yung demand para sa beer nila. And para ma-meet nila yung demand na yun, they decided to move the facility from Alexandra Road, Singapore to Jalan Ahmad Ibrahim Road, sa Singapore pa rin. And at the same time, pinalitan din nila yung pangalan from Malay Breweries Ltd. into Asia Pacific Breweries Ltd. Then in 2012, kasabay ng expansion ng Heineken Beer as a mother company, they decided na fully na 100% yung Asia Pacific Breweries. And so now, ang majority owner ng Asia Pacific Breweries is Heineken. Kaya, in 2017, sinubukan ng Asia Breweries Incorporated dito sa Philippines na kunin ang rights to brew and distribute sa Philippine market ang Heineken, kasama na rin doon ang Tiger. So yan, nasolusyonan na natin kung bakit nagmura ang presyo ng Heineken dito sa Pilipinas. Now let's talk about beer specs la. Tiger Black is an amber lager type of beer with a high ABV of 6.9%. And according to our research, this beer's key ingredients is water, malted barley, hops, and you'll be surprised, binuruto with black rice. So guys, alam ko na curious kayo about amber lager. Simulan muna natin yung storya ng amber beer. Di ba meron two main types of beer, which is yung lager and yung ale, di ba? So, yung amber beer is in the family ng ale. So, ano bang difference ng dalawa? Yung ale, yung fermentation process niya is top fermentation process using warm temperatures. And yung lager, bottom fermentation process and using cold temperatures. Yung proseso na yun, it makes yung lager, yung alcohol content niya mas mababa siya compared sa mga ale. So, sa color and flavor naman, yung ambers are very similar to pale ale.
yung color niya nasa lighter end. And yung lager naman din, yung medyo similar sila. Pale din yung color ng mga lagers. Now, diba, yung Tiger Black is an amber lager. So, combining those two processes na minention natin sa taas, it results to a medium-bodied lager with a toasty and caramel-like malt characteristic. Na-achieve niya yung tamang bitter and yung mataas na alcohol content niya. Let's talk about yung logo naman niya. So, ito na yung modernized na logo ng Tiger. Kung titingnan nyo siya sa history, ipapakita ko dito yung luma ng logo. Makikita nyo dun sa likod ng Tiger, mayroon siyang palm tree. During this time, yung Singapore was part of the Malaysian territory. Mga 1965 ata nila naging yung independence sila from Malaysia. Hindi ka mga separate state. Naisip ko lang, siguro if independent na yung Singapore during 1932, I don't know if tiger din makikita natin dito. Baka merlion. Yung tiger kasi, it's one of the symbol that ginagamit ng Malaysia. And of course, merlion naman sa Singapore. So, yun lang naglalaro sa isip namin. Alright! Beer review? Beer review? Beer review! Daming usapan tungkol sa Manila Bay White Sand. Oo, nakita ko nga eh. Doon ako nakita ng saltwater na tilapia. Ang dami nga nila nanghuli, no? Oo nga eh. Pero maganda siya. To be fair, maganda siya. Parang mayaman. Actually, hindi naisip ko. Diba? Medyo parang yung mga ang Bahamas yung dating. Yeah, ang ganda. Pero pumunta ka? Hindi, ba't ako pupunta sa labas? Tama. Social distancing. Yeah. So Be anyway, responsible. tama siya din. Pag-usapan naman natin yung styling. Sige. So, itong Tiger beer, it's available in nasa lata, in can, and in bottles. Pero, yung nakuha lang namin dun sa 7-Eleven is itong nasa can. Which I think Itong is more value. Yeah. Kasi parang saka mas madali na lang din siyang itapon. Yeah, exactly. At recyclable pa. Recyclable din naman ang Recyclable, bottle. pero aluminum very recyclable. Pero sa totoo lang, mas gusto ko pa rin uminom ng beer sa mga bottles. So masasabi ko sa style dito, medyo youthful yung dating niya, no? Medyo pang millennial, modern yung dating. And nakalagay naman dito yung born in Singapore, yung mga heritage niya, world accolade niya, nakalagay dito yung mga awards na nakuha niya over the years. Marami-dami din siya. Tapos nakalagay dito Asian Lager. Well, siguro Lager design for Asia. Yung mga ingredients na nakalagay din dito, and yung 6.9 ABV niya. Yeah, it's quite high. These ones, medyo, kung mapapansin, medyo mataas siya na can. It's 500 ml. Sulit na sulit to. Well, yung Maganda yung drawing ng type. Yeah. Maganda yung niya. Kung titignan niyo, napaka niya. Ang ganda ng tignan. Ay, kung titignan mo yung pagkakasulat ng Tiger, it's very Malaysian. Yeah. Very Malaysian, very Singaporean. Yeah. So, those factors aside, mas simple lang naman yun. I'll give this 3.7 stars. Okay. Let's talk about taste. Okay, ito na yung paborito natin. Yeah, baby. Alright. Cheers. Cheers, man. Ooh. Yeah, malty. Alright. Ito yung una ko napansin sa kanya, sa taste. Pag pumasok siya sa bibig mo, unlike yung mga Hoegaarden, mga Heineken o ano, may konting sweetness muna, then papalo yung pait niya. Diba? Ganun sila. Ito, pag inom mo, yung sa palate mo, sumasabog, nagbo-burst yung pait agad. Pait nga naman mo. And actually, ako napapansin ko, siya hindi niya napapansin mo kung bakit. Pero parang kumakapit dun sa taas ng gilagid ko yung liquid, yung lasa niya. For some reason, I don't know. Sa akin, nararamdaman ko lang yun, yung ininom natin siya sa baso. Yes. Siguro sa akin kasi, yung aroma din niya, medyo strong din eh. Yeah, well, it is a black strong beer. So, doon ko lang siya na... The label itself tells you na it's going to be like hard-hitting beer.
But honestly, I kind of like it. I kind of like it, not in this, pero I kind of like it because I'm used to drinking beer, hindi naman sa lasinggero kami or anything. Yeah. It's just that na-appreciate ko yung maltiness, siguro yung black toasted rice na sinasabi mo kanina, na-appreciate ko yung taste na yun. Pero, I think na if you're like a casual drinker, baka hindi mo ma-appreciate. Baka hindi mo magugustuhan to. So, syempre, when we put our grades, syempre hindi na naman kami yung kinoconsider din namin yung madlang people. So, medyo mababibigay ko sa kanya. Anong score bigyan natin? Dito sa kanya is just because hindi siya para sa akin, hindi for siya wide parang this is more if you're like really serious drinking. Pero yes, isa to sa mga gusto ko na nagustuhan ko na murang beer. Yeah. So anyway, let's talk about price. Okay. Pag-usapan natin yung price. Yun naman pinaka-importante sa ating mga Filipino. Well, this one, nabili namin sa aming friendly neighborhood 7-Eleven for 65 pesos. 65 pesos for a 500 ml can. So, katulad yung ginawa natin sa Pulaner. Well, hindi ko na siya dinivide na maayos, pero I'm thinking na maybe around 40 pesos yung 330 ml niya na version niya. So, it's still quite cheap. It's kapresyo siya naman. Probably because of produce na siya locally. Yeah. Kaya yung presyong lokal. Yeah, presyong lokal na siya. So, actually, this is a pretty good beer na kung talagang lasingan ang gusto niyo mangyari, lasingan, this is pretty good. Yeah, for like value for money, malakas yung tama niya. The flavor, well, for me, the flavor is okay. So, it's an enjoyable beer. So, gaya yung sasabi natin lagi, 500 pesos, may 500 pesos ako, 65 pesos, nasa 7.63. Yeah, nakumpit ko sa utak ko yun. Sa 7.63. Give or take. Maniniwala kayo. Give or take. So, it's not bad. It's not bad. Yeah. 7 na lata, mag-share ako, definitely mag-share ako. 7 na lata, mag-enjoy ako, definitely mag-enjoy din ako. So, for the price point value niya, I would give this a score of 4.5 for price. Nice. Mainly siguro, I could add to that. Mag-enjoy talaga yung mga estudyante na umiinom. Kasi Panglaban sa Red Horse. Panglaban sa Red Horse. Kasi when we were like growing up, syempre, naka-allowance ka lang. And of course, di ba, gusto mo ng medyo value for the buck. So talagang go-to ng mga college, lalo na pag sa college student ka, Red Horse ang iniinumin mo. Diba? Ito yung posible kang malasing sa 100 piso. Which is nagagawa namin nun dati. Apat kami nun. Alright. So now let's talk about strength naman. Okay, let's talk about strength. So, yung strength naman, Siyempre. pag ininom mo siya, siguro since from our research saka sa napagkakalam natin dito sa Tiger Black, it's an amber lager. So it's like any other, ang amber kasi di ba partly siya from yung gene pool ng ale. So kahit anong ale na ininom namin over the years, refreshing. Medyo mainit. Mainit sa katawan. So this, kung mapapansin mo rin kami ngayon, medyo pawis na kami dahil actually uminom na rin kami kanina. Anim to. Medyo na-UP lang namin yung mga lata. Pero for strength, masasabi ko mainit siya sa katawan pero banayad yung suabe yung hindi siya sapak. Tampal na gano'n. Parang umiinom ka lang ng basically parang pale pills pero pero it's a little bit stronger na pale pills. Pagdating nung pag na mo na siya, dun yung iba kasi gumuguhit na or something, pero this time parang may slow warm feeling sa chest area and yun, ito na, magpapawis ka na. Actually, share ko lang. Back in 2018, December 2018, I did an experiment. I was living alone, so I did an experiment. Walang mong sasaway sa akin. Bumili ako ng 8 ganito. Tapos isang pakete ng mani. Bumili ako ng 8 ganito. Sinignan ko kung gaano karaming ganito ang iinumin ko bago ako mag-blackout. 5.
5? Well, 4.5. Blackout ako. Ako sa dalawa nito, inaantok Oh, ako. yeah, exactly. So siguro sa 5 talaga. Yeah, it's Christmas, man. I know, it was no New Year. It was October, December 31. So, anyway. So magtataka ka lang din na, magtataka din kayo bakit 2018, no? Kasi actually bagong beer lang din to sa line ng ng Tiger, itong Tiger Black. Actually twin na bagong beer ng Tiger. Yung Tiger White saka Tiger Black. Susunod natin Tiger Black. So actually na-introduce siya sa market 2016. Pero sa atin sa Philippines medyo tayo dun sa kung kailan siya sinimulang binuro ng Asia Brewery. Siguro makukuha mo lang siya sa mga Rustans before, pero nung yung Asia Brewery nagpo-produce 7-Eleven for the win! So, sa dami ng sinabi ko, ang score na ibibigay ko dito for strength, since given yung factors na banayad siya. Though of course, given na yung pag umabot ka sa 5 mo, wala ka. Given na yung mainit siya sa katawan, tapos kasi may partly ale siya, though lager din siya, amber lager. I'll give this a 4.8 stars. I agree. Kasi sulit. Sulit siya. Sulit sa strength. So, roll! Mainit siya. Anyways, para matigil na tong paghihirap natin dito sa Tiger Black. For style, ang binigay ko is 3.7. For taste, ang binigay ko is 3.7. Ako pala. Binigay ko is 4.5. Strength, 4.8. So a total of, Matt guy? 16.7. So this makes Tiger Black our new number 3. I think so. Yeah, I think number 3. Yeah, number 3. So, I wala akong problema doon kasi sulit siya sa price and sa tama. Sa taste, well, it depends on kasi yung ininom, pero sulit siya. Ito yung parang San Miguel beer ng Singapore, so it's really a common beer na I think most of you have tasted this, or kung hindi man yung black, yung iba nilang products, yung Tiger Crystal, Tiger White. Is this the possible contender to the reigning champion of extra strong beer? Red Horse Beer. We'll see next week. Next week, nga pala, itong mga susunod na segment natin, I think 3 beer reviews in a row. Iko-concentrate namin muna sa mga strong beer na available locally. Yes. Tapos and then babalik tayo dun sa ibang mga sa mga beer review request ng mga yung mga beer nerds. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa beer review na to. And don't forget, subscribe, like, and share. Grabe. Pawis ka. Kaya nagmamadali na ako eh. Jahe, pre. Maraming salamat. Words. Ito ang Red Horse Extra Strong. Kung bago ka lang sa channel namin, Kung matagal ka nang nandito pero hanggang ngayon hindi mo pa rin ginagawa, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Ngayon pag-usapan naman natin ang history ng Red Horse Beer. Ang Red Horse Beer ay unang inintroduce sa market ng Pilipinas noong 1982 ng San Miguel Beer Brewery. Kung gusto niyo naman malaman ang history ng San Miguel Beer Brewery, panoorin niyo na lang ang episode 1 ng Beer Appetit, link up here and in the description below. Noong 1982, naghanap ang San Miguel Beer Brewery ng isang beer na pwede nilang ipangtapat sa extra strong beer market dito sa Pilipinas. Pero nag-isip sila kung paano nila ma-differentiate ang beer na ito kumpara doon sa mas popular nilang beer at the time na Pale Pilsen. Kaya ang naisip nila is kung ang Pale Pilsen is para sa mga bida katulad ng PJ, ang Red Horse Beer ay para sa mga rebelde, para sa mga palaban at stick.
Kaya ang naging unang endorser nila ang isang patikang action star at palaging kontrabida na si Ruel Bernal. Inistick nila ang imahe ng beer na ito bilang isang rebelde, palaban at astig. Noong lumabas na siya sa merkado dito sa Pilipinas, naging patok siya sa mga kabataan at naging popular talaga siya sa buong Pilipinas. So much so na from the time na nirelease siya hanggang ngayon, napakaraming awards na napanalunan nito sa mga international beer competitions. Pero, maintain pa rin ng San Miguel Beer ang imahe ng beer na ito ng mga rebelde, palaban at mga astig. Kaya noong 1999, inangkin na ng Red Horse Beer at San Miguel ang Music Laban. Ang Music Laban ay isa sa mga pinakamalaking amateur band competitions dito sa Pilipinas. So syempre, rock and roll. Noong nasa ilalim na ng Red Horse ang competition na ito, yun na sumikat ang mga bandang katulad nila Slapshot, Jopay Este, Mayonnaise, at Sunflower Day Cup at marami pang iba. Dahil sa konotasyon nito sa mga banda sa Pilipinas at sa mga kabataan at dahil na rin sa malakas na tama at murang halaga nito, naging paborito ito ng mga kabataang estudyante na tumataka sa mga magulang nila para makatikim ng beer pagkatapos ng klase o minsan bago. Pero linawin lang natin na college ang pinag-uusapan natin, hindi high school. Ngayon naman pag-usapan natin yung beer specs. Itong Red Horse Beer ay isang amber lager na type of beer. So for more information about amber lager beer, please check episode 9 of Beer Appetit, plugin dito sa taas, and description below. Ang key main ingredients ng Red Horse Beer is water, malt, hops, at ang kakaiba dito is meron siyang cereal, meron din siyang sugar and starch. Pero alam nyo ba na ang Red Horse Beer ay inintroduce sa Philippine market noong 1982 at ang staggering 8.2% ABV nung panahon na yun. Late 80s to early 90s, I think they tamed yung ABV nito to 6.9. Pag-usapan naman natin yung logo niya. Which is, sa totoo naman, wala ka na masasabi masyado dito kasi kung anong sinasabi ng kanyang pangalan, eh yun ang din ang logo niya. So, red na kabayo. And I think ang sinisimbolize nitong horseshoe is yung malakas na sipa nitong beer nito. Kasi ito ang tama. Alam nyo ba na available din sa market natin yung 330 ml na bote ng Red Horse Beer, which is tinatawag nating stagger. Ito yung actually yung regular size, which is yung 500 ml. At yung meron pa tayong 1 liter, yung 1000 ml, which is tinatawag natin na mucho. Meron ding available din sa market na lata nito, pero hanggang 330 ml lang ang available sa ngayon. Sa sobrang naging patok nitong beer na to, itong Red Horse Beer sa masa, eh marami din chismis at mga urban myths na umaligid dito sa beer na to. So ano nga ba yun? So una, dahil alam niyo naman 'di ba kanina pinag-usapan natin na 8.2% ABV ito nung inintroduce siya na 1982 at later on tiname siya to 6.9% ABV na beer, na strong beer. Eh siguro dun lumabas yung usap-usapan na ang Red Horse Beer ay pinaghalong Ginebra San Miguel at San Miguel Pale Pilsen. So ano nga ba katotohanan doon? Hindi totoong pinaghalo 'yun. Ang Red Horse Beer ay purong beer. Okay, pangalawa. Naalala niyo dati yung sinasabi nila na Happy Horse? Yun yung bote, lumang bote ng Red Horse Beer na siguro pinuduce sila way back siguro 1980s, 90s. Kung tingnan niyo rin yung mga commercial nila before, meron doon yung parang mukhang donkey. Actually, hindi na nga siya mukhang kabayo. Pero sa sinasabi nila, pag nakakuha ka rin ng Happy Horse sa isang batch ng case, eh mas mataas daw ang alcohol volume nun. Totoo ba yun? Sa totoo, yung Happy Horse na sinasabi, eh actually mga nahalo lang na mga lumang bote na hindi pa nila natatanggal sa batch. So ngayon actually, wala na ako nababalitaan na may nakikita silang Happy Horse. Eh. Siguro huling nakakita pa ako ng Happy Horse eh nung college pa ako. Matagal na yun! So yun. So medyo matagal na panahon na ngayon sa sinabi nga na kung So yun nga. So totoo bang nakakalasing yan or mas mataas ang alcohol volume yun? Hindi. Kasi pare-pares lang naman ang pag-brew ng San Miguel Brewery sa Red Horse. At isang batch lang yun at pare-pares lang ang laman. So nag-iiba-iba lang tayo sa bote. Which
Which is sa tingin ko ngayon, wala na yun. Ano? Beer review na? Oh, beer review na! Ay. Ano? Beer review na? Oh, beer review na! Beer review! Tol, napalitaan mo ba yung balita ng BSP? Ano yan? I think good news ko sa mga maraming utang. Yung 60 days grace period sa mga utang. Well, at least may 60 days. Oo, makakaipon ako. Malapit na naman yung birthday ko. Tsaka Pasko. So, kung 60 days, sinakto nila sa 13th month. October, November na ako. So, hindi tayo sa isang yun. Now, let's talk about style. So, itong Red Horse beer, kung makikita nyo, napakasimple lang nung kanyang bottle design. Even, it comes with different volume. Pare-parehas lang din siya with yung brown na glass. Alam nyo naman kung anong purpose nito, which is para hindi na mag-ferment yung contents niya. Pero masasabi ko dito, ano siya, straight out na design, bottle design. Siguro ito yung inaano nila na astig, rebelde. Eh, hindi ko nga rin dito, di ba, normally ibang beer, nakikita mo dito kung ano yung mga awards sila, etc. Kung ano man. Yes. Dito, basically, 500 ml. Sa iba naman, stallion, o ano, 1 liter o litro. And, masasabi ko naman, napakasimple lang niya. May ingredients siya nandito, 6.9 ABV. This bottle is for domestic consumption, pero I think sa ibang bansa, when I got to Korea, sa Singapore, Nakabili ka ng ganito sa Korea? nakakita lang ako. Sa Japan, actually nakakita rin ako sa Korea ka Japan. na, mag-regulators ka pa. Same bottle pa rin yung nandun. Pero kadalasan din nakita ko yung instant na bottle is yung nasa Siguro lata. mas madaling i-transport Yeah. kasi. And by the way, just one more thing. Sa napapansin mo sa mga commercial, mga old school na commercial, lagi silang gumagana. Kung si isa So, ibig sabihin, ito na talaga yun. Ito na talaga ito yung 500 ml. Isa pa pala, one more thing. Nagustuhan ko tong Hindi na siya sticker. hindi siya sticker. Kaya kahit hindi mo gusto yung kasama mo, hindi mo tanggal yan. So, So, ano score bibigay mo? 3.5. Pero, kasi, napaka-simple niya. Pero, it's not a bad-looking beer. I think it's mainly part of yung marketing strategy ng San Miguel towards Keep Red it Horse simple. beer. Keep it simple. The Straight value is inside. Yeah. Alright, game. So, pag-usapan na natin ang taste. Up. And Chugs. Alright. Taste. This is an extra strong beer katulad na nireview natin ng episode 9. yeah, which is Tiger Beer Black. Tiger Beer Black. So, pareho sila ng extra strong beer. Sa pagkakalang ko, pareho sila ng EBV, which is 6.9. Yes. Ang difference ng dalawa pagdating sa lasa, yung Tiger Black, pag ininom mo siya, since extra strong beer nga siya, Mapait agad. mapait agad siya. Diba yun yung sinabi natin Yeah. last time? Ito, matamis muna, then papayat. Yeah. Which is, I think is the function siya ng Mga cereal, sugar, starch na hinahalo nila dito. Which, hindi kasama doon sa, actually, di ba sabi mo, well, may cereal yung Tiger Black. Yeah. It's just that black rice siya, so hindi rin siya ganun ka-sweet. Ang ano natin dun, naalala ko, bold and heavy yung taste na in terms of taste. Yeah. This one, medyo mas light. Nasa lighter end siya. Yeah. Pero, It's easy to drink. yeah. It's easy to drink. For an extra strong beer. Yeah. Pero syempre, unlike siguro kung i-compare mo siya sa what's a Pale Pilsen o kaya sa Sandy Light, yun parang talagang okay lang. Sabi na siya. Ito talaga, meron pa rin boom sa dulo. Meron pa rin. Pero it's not, hindi siya prohibited na pagpuno yung Tiger na talaga. Ang gagano ka agad, unang hindi mo pa lang ito. May konting matamis, o May ganun. Pero may nai-hint ako na konting sa dulo pag yung aftertaste na yan.
So dapat talaga tuloy-tuloy yung inuman dito. Kasi parang may lasang Yes. kalawang. Huwag nyo nang tanongin mo paano namin nalaman ang lasa ng kalawang. Basta yun na yun. So given that, so ano bang pag-usapan? So it's sweet, it's easy to drink for an extra strong beer, which can be dangerous. Yeah. You know what I mean? Especially for kids. Yes. Or, I mean, not kids, I mean college. Yeah, college kids, college kids who are very aggressive It's in like their ways of drinking. A wolf in sheep's clothing. Yes. Parang- Pwede siyang maging traitor. And hindi mamaya yung system. That's like that. Pero, given that, it's still an enjoyable beer. So I will give this a score of 4.2. Fair. So let's go with the price. Oy, huwag ka na inom ng inom dyan. Ikaw pa yung sa price eh. Mura lang naman to. Well, Anyway, so since pag-usapan na natin yung price. Ito, nabili namin to for, I think, 8 pesos. Friendly neighborhood 7-Eleven. 7-8 pesos. That one, Levy Kuan. The Levy And kung huwag nyo na napansin, naubos na siya. I think this cost us around 150 plus. Yeah. I think that would vary kung nasa ka pa rin, pero ganun yung presyo na siya. Kaya medyo nabuti naman. Pero medyo pricey siya. Medyo pricey na siya compare mo doon sa kalaban niya na locally produced extra strong beer, which is Tiger Black. Na 65 pesos, 8 pesos more. Yeah. Pero no, doon sa 1 liter naman, hindi ko pa rin susubukan yun. Given that, I would still say that this is a far more enjoyable beer. exactly. It's easy to drink, more enjoyable to drink. And sabi na pag-usapan natin kanina, it is more available. Yeah, it's more available in Oo. Philippines kasi unlike yung Tiger beer or yung iba pang mga beer, Yeah. hindi naman sila, available sila sa mga leading Although supermarkets. hindi natin alam ngayon na yung Pakain Tiger available sa mga sari-sari Pero store. sa- Pero historically, Sa sari-sari stores, wala ito, tayong nakikita. ito, beer na beer. Kaya di kasi kung may beer na beer sa, sa probinsya, mayroon pang beer na beer. Yun lang doon ang available sa sari, yun ang mga available sa sari-sari store, which is yun may usual. Pero kami kasi medyo maaari kami sa Alright, so given that, so sabihin nga, bumay tayo doon sa, sa understanding nga. Well, that is, by the way, that's 78 pesos per 500 ml. So, bumalik tayo doon. 500 pesos. 500 pesos ako, 78 pesos. Ilan yung pala lang? Somewhere. 350 is, yeah, more or less. Meron ako 7. Meron ako 7 na bote na ganito. Mag-enjoy ba ako sa 7 na bote? Yes, definitely. Mag-share ba ako sa 7 na bote? Definitely. Kasi usually, hawak-hawak ko lang ito pag napinawag ako ng mga concert. Mga ganun, diba? So, ano nga, share the wealth, share the blessings. Right? Have a good time. So, for me, this still holds more value than the 8 pesos cheaper one. Because it's just more fun to drink. Does it make sense? Yeah. So, ang score na ibibigay ko sa kanya is 4.4. So, strike na. Okay, pag-usapan naman natin yung beer strength. Well, diba sabi nga nila, ito ang tama. So, sa totoo, ito nga talaga yung may tama. Tayo magkapatid, diba? Kung magre-reserve tayo, mga 3-4 bottles, medyo may nararamdaman. Some should age. Yeah. And since sinabi ko sa inyo, amber lager type beer din itong Red Horse beer, somehow, mainit din siya sa katawan. Yes. Pero, ang kagandahan dito, pag-review nitong beer, matagal bago siya uminit. Sa totoo, medyo refreshing siya sa simula. Like, siguro mga 5 to 6 minutes. Ramdam mo yung pagiging lager niya muna. Yeah, Then, lager. tsaka napapasok yung elements ng ink. So, by that, ang ibig... By the way, since we're talking about like, one last thing, isang bagay lang. Have you ever tried a happy horse talaga? Yes. Actually, na-try ko siya nung college. Nung mountaineering, mountaineering days ko pa. Sa ibang buhay Mga dalawang chance ako nakainom ng happy horse. And I think, by strength alone, parehas lang siya. Hype or not hype? Hype. Okay.
Alright. And can I just share din, na ito lang yung nag-iisang beer sa buong mundo na kapagpasuka sa akin. Ever. Well, ako rin maraming beses daw sa suka. Yeah. Iba-ibang klase. Pag-usapan din natin iba-ibang klase na suka sa BEERducation. So ngayon, so ang score ko dito is 4.9. It's para sa akin kasi, para sa amin actually, this is a strong beer, pero it's still enjoyable. Yes. And siguro kaya nga siguro ito yung nagiging beer of choice ng karamihan. I mean, San Miguel is number 1. San Miguel Beer Pale Pilsen is number 1 in the Philippines, diba? Pero, I mean, that's for our dads, uncles, Nagiging well, tayo na yun. Nagiging well, tayo na yun. kami, medyo Pumapasok na tayo doon. natitripan na rin namin yung Pale Pilsen. Pero, I mean, growing up nung college Yes. to this point, Yes. this was really, ito yung pinakalaging binibili ng mga tropa, etc. So, In other words, well executed yung style. yeah. Well executed. Ang kagandahan din dito kasi na-cover up nila nung yung sweet, Sweet, saka yeah. yung sweet, saka yung sa yung bitterness niya medyo slightly na ano. Tapos di mo alam, di pala may tama na pala. Yeah. So Yeah. nag-enjoy ka. So, That's why we said kanina, be careful. Medyo may pagka-try daw yan. Pagka-try daw siya. so Overall! Alright, so let's... overall! Alright, so let's talk about anong score ang binigay mo sa style. So, ang style ko is 3.5. Ang taste is 4.3. Ang price is 4.4. Ang strength is 4.9. Nagigil na ako, pre. Paano naman ito? Well, di ko yan ting. Pero kaya gagamit ako ng calculator. Wala bang drum roll? 17.1. So, Number 3? yeah, this is our new number 3 beer. It kicked Tiger Beers. Yes. Kasi ito ang tama. Kayo naman din siguro kung may experience itong beer na to. I'm sure gugustuhan nyo rin siya. I mean, di naman for hard drinkers. No? I mean, kahit siguro kahit sinong gusto lang party, concert, yung mga ganyan. Yeah. Ito yung masasabi natin ng beer na maraming kwento sa mga millennials, di ba? Kaya naalala ko yung mga times na nasa open grounds ako, concerts, may tumutog yung mga one o kaya mga slap shop na utugos, may hawak ko ng isang baso ng Red Horse. Yeah. Then, just partying the night away. That's just sounds like a good. This beer is for mas mga The younger. The youngins. Yeah. And yeah, siguro it employs kasi yung yung rebelde attitude, yung astig, Patakas ka sa nanay mo, Mga ganun. sabihin mo pupunta ka, gagawa kayo ng project pressure. Ito, magiinuman kayo, aminin nyo, ginawa nyo yun. So, anyways. So, ano lang natin, i-flash lang namin ulit yung mga yung scoreboard, yung latest na scoreboard natin, and well, yun na. Paalala lang natin. Since nandito na rin lang naman kayo, kung bago kayo dito at matagal na kayo nandito, pero mga tamad na talaga kayo, subscribe, like, and share. Pakiusap lang, pakigawa na kasi itong kasama ko, post na naman. Oh my, we have to stop. And we have to get that air conditioning fixed. Anyways, thank you and sa pagsama namin, and until next beer review, and please do watch some of our other series. Mga series namin, di pala series Sana ma-reach na natin yung 1,000 subscriber goal natin, milestone. At thank you sa pag-support. Salamat! What's up, beer nerds?
Ito ang El Diablo Super Strong Brew. This is part of our extra strong beer series. And this is also a viewer's choice by Don Buri. Shout out. If you want to make further requests, please don't forget to put it in the comments below. And if you like what we're doing here, Please don't forget to subscribe like. and share. Let's get started. Okay, so let's talk about beer history. Admittedly, wala kami masyadong nakitang information regarding this beer sa internet katulad ng mga ginagawa namin before. Pero what we know is this beer is manufactured under license by PT Balihai Brewery in Indonesia. Yung PT Balihai has a lot of different other beers na binibenta sila sa Indonesian market. I think ang pinaka-popular nila is yung Balihai beer. This one, meron silang nilabas back in 2011-2012, which is tawag nila is El Diablo Original, which is a far more tamer version of this. Then a couple of years later, lumabas na siya. So, yun lang ang beer history. Alright, for beer specs. So this is the El Diablo Super Strong Brew. Ang beer type niya is pale lager na meron siyang 12% ABV or alcohol by volume. Ang main ingredients niya, like any other beer, malt, hops, water, yeast. Pero ang difference dito sa beer na to, ang ginawa ng Balihai to make this beer, meron siyang 2 premium European malt. And meron siyang tatlong hops na nilagay dito, which is yung Halertua, yung Yakima, and yung ano nga yun? Perlay. Yun yung mga ginamit nilang hops and dalawang strain ng yeast. Para ma-achieve yung strong ABV niya, which is 12%, dun mainly yung purpose ng yeast. Siguro to make yung fermentation niya na ma-convert yung sugar into higher volume ng alcohol. Apparently, nakalagay dito, it's made in Casa del Sol, USA, which is like a border away to Mexico. So I think yung pinaka-ano nito, yung La Cerveza Especial, I think it's mainly derived from, siguro may Mexican influence din to. Pero yun nga yung hindi namin mahanap ng mga information kasi originally it's made in Balihai in Indonesia, Balihai Brewery in Indonesia. Pero this one is nakalagay dito, it's manufactured by in Casa del Sol in USA. So yun yung nakikita namin hindi masyadong nagko-connect sa dots. Pero pagdating naman dito sa overall itsura niya, parang sa tingin namin parang ano to yung ano nga yung wrestler? Luchador. Yeah. It kind of look like a luchador o ano, baka yun. Pero Indonesia eh. So, sa to, medyo kami confused din. Medyo kinakabahan ako dito. 12%. Pero isang paraan lang naman para mapatunayan natin kung dapat ka pa talaga ikatakap dito eh. Beer review? Beer review? Beer review! O tol, kamusta naman yung sa bike ride mo sa Antipolo kanina? Hindi kami umabot ng Antipolo hanggang Cloud9. Cloud9? Oo. Daming tao. Daming tao. Pero may mga, mga checkpoint? Wala akong nakita. Pero, to be fair, nag-effort naman yung mga nagbabike doon magsuot ng mask. Kahit ahon kasi syempre ang hirap nun. Ahon ka tapos nagsuot naman sila. Although syempre understandable naman yung iba pinakababa kasi mahirap nga naman. Buti na lang. Dapat talaga sinusunod yung mga safety protocols kasi lalo na sa panahon ngayon mahirap. Okay, pag-usapan na natin yung style. Well, for styling, makikita nyo naman dito. Para sa akin, mukha siyang yung maskara ng luchador eh. No?
Diba? Si Rey Mysterio. Lalo na yung sa La Cerveza, special para talagang Mexicanong Mexicano. Pero meron din siyang look na parang yung, alam niyo yung game na yung Diablo sa... yung, yeah, shit. Diablo 1 and 2, those were the days. Masasabi ko medyo modern yung ano niya, and medyo rock and roll talaga yung dating. Yeah. Well, tapos El Diablo pa yung pangalan. Everything nakalagay, wala naman ako makita masyadong ano dito, bukod dun sa medyo Note ko lang. medyo modern yung itsura niya and stuff. Ano yung note mo? Kasi note ko lang, yung nabili natin, puro gas-gas, puro UP na yung Lata. Ito lang kasi, actually dalawang 7-Eleven yung pinuntahan namin. Yeah. Siguro ewan ko kung walang nabili o konti lang talaga yung supply nila. Kasi alam nila konti So, dito. daming dent and stuff. Yeah. Pero I'm sure naman di naman maano yung intact naman yung flavor nito. Hindi naman siya mahal. And siguro lastly, pagdating naman sa mga information na nakalagay dito, well, nakalagay dito yung ingredients niya. Of course, ang laki, 12% Yes. ABV. Pinagmamalaki nila yan. We'll see. Tapos for export only. So I guess, I don't know, hindi naman, alam ko kasi sa Indonesia ang available yung El Diablo na original. So Yeah. baka kaya 4.9% lang yun, di ba? 4.9%. So kaya siguro This is the bastard brother of Yeah. that dude. So Ano score bibigay mo? ang ibibigay ko dito 3.8. Okay, that's fair. In fairness naman kasi, Maganda naman talaga. maganda naman siya, yung itsura niya. Maganda naman. Medyo rock and roll. Saka, Ramdam mo yung 12%. saka yung 12% pa lang medyo Presensya pa lang eh. gusto nilang takutin ka dito sa 12% EBV. Okay, let's talk about taste. Cheers, man. Oh, god damn. Oh, god damn. Oh. Ah. Alright. Can I just start by saying I don't like it. I don't like it. I don't like it. I don't like it. Yeah. It's I don't know kung saan nanggagaling yun. Mm. Pero it's probably because of yung lakas ng alcohol niya. Pero pag-usapan natin yung mamaya. Pero just ito yung napansin ko. Yeah. Smells like brandy. Yeah. Actually, umaantog yung aroma na medyo ano siya. Tapos, Lasang brandy na carbonated. tapos may burst ng, alam mong alcohol yung lasa eh. Parang alam mo yung brandy, nilagay on the rocks. Yes. Tapos natunaw yung ice. Oh, tapos Pag ininom mo, medyo malapit siya ganun. Lord. Taste-wise, unlike any other beers na natikman namin over the years, nawawala rin kagad yung flavor niya. I mean, wala siyang aftertaste. Yan, pero pag umano ka, wala. It's nothing. Pero talagang gumuguhit siya on the way down. Tapos, naglalaway ka. Which is, yun yung usually nangyayari pag uminom ka ng hard eh. Diba? Pag uminom ka na isang shot ng hard, maglalaway yung bibig mo. Yun yung nararamdaman ko dito eh. Naglalaway siya eh. Oh god. This is, I don't know, I'd rather drink Corona than this. I'd rather drink Corona than this. The flavor is better. Subukan natin dalawang strong beers. Yeah. Past couple of, Tiger, tsaka kasi kahit na sabihin na natin 6.9% sila, which is 5% lower than this, understandable. Pero, ginawa pa rin nila ng paraan na magkaroon ng flavor. Na magkaroon ng Sweet, may distinct eh, no? may bitter. Yes. Ito talagang parang uminom ka ng isopropyl alcohol na hindi pala brandy na ginawa mong carbonated, which is brandy in itself is a flavor, pero still we're drinking beer. So, positive note lang din. Since siguro pale lager siya. Medyo refreshing siya inumin, no? Yes, hindi pa siya mainit. Yeah. Pero I'm assuming naiinit ito mamaya. Makikita nyo magmamantigan na ako mamaya. So anong score bibigay mo dito? It's gonna be a 2 for me. Well, Maybe di kita kukontrahin dyan. Sa akin nga, most likely baka 1.9. Pero I think 2 is respectable. Yeah, na rin naman. kasi to be fair naman, they did make efforts. Yes. Although it's just not enough. Yes. It's just not enough. I don't
I mean, like, kung mag-aaya ako ng inuman with my friends, I will not say, uy, pre, inuman tayo, anong beer mo? El Diablo. Wala, hindi ko sasabihin yun eh. Saka ano rin eh. I mean, ingredients-wise, talagang sinubukan nila. I mean, Sinubukan nila. dalawang klaseng malt, tatlong klase ng hops, Yeah. tapos dalawang klase ng yeast. It just didn't work out well. Yeah, yung chemistry siguro nung ano yun, medyo hindi. Or maybe baka ito na talaga yung panasa na sa Indonesia. I don't know. Yeah. But anyway, all to price. Ano Okay, price naman. Price. Ikaw pa rin yun, di ba? Okay. Alright, so ito binili namin to. This is a 500 ml bottle, can. Sayang. 500 ml can for 95 pesos in our friendly neighborhood 7-Eleven. Two friendly neighborhood 7-Eleven kasi dalawang naramdaman ko na yung init. Naramdaman ko na siya. So, 95 pesos. It's a bit pricey. Yeah. 78, magkano yung Tiger beer? 78 pesos. 78. 78. Yung 500 ml na Red Horse, ay hindi, 65 ang 65 si Tiger. Tiger. 75, 78 si Red Horse. Red Horse. So this one is 95 pesos. It's a full 20 pesos more expensive than the best extra strong beer that we have tested so far. Sulit ba? Yun ang tanong. Sulit ba siya? I would say no. Sulit siya kung lasingan ng gusto mo. Depende sa Sa gusto mong mangyari. Oo. Sa gusto mong mangyari kung talagang basagan ng gusto mo, sulit siya. Kasi isang ganito, dalawang ganito, solve ka na eh. Yeah. Probably parang hindi ka umabot sa dalawa eh. Yeah. Parang dalawang beer na yung katumbas nito. Oo. Pero ang gauge kasi natin eh, May enjoy mo ba siya? So, punta tayo sa 500 pesos. Kung may 500 pesos ako, 95 pesos isa, 500 pesos, nagkakaroon ako ng 5. May enjoy ko ba yung 5 yun? Hindi. Let's put it plainly, hindi. Minamaka, definitely gusto mo talaga siya i-share. Pero I wouldn't even, kasi syempre mahal ko rin yung mga kaibigan ko, di ba? So, hindi ko, parang, maybe sabihin ko na, ito, natikman mo to. Out of curiosity. Pero kung inuman setting, maybe once sa buhay nila, papatikin ko sa kanila. Pero other than that, no. So, ang score na ibibigay ko, 3.0 out of 5. It's the lowest na binibigay ko na score. Kasi it's really, for me, it's just really no value. Not value for the money. Yeah. It's just, nagbayad ka ng 95 pesos para masaktan yung katawan. I think if you go back dun sa scoreboard namin, it could be the lowest na nabigay namin for price. Yes. Even sa taste. Yeah. I mean, Corona tastes like water, but still higher than this. Yeah. Alright, so let's go to strength. Okay, let's talk about strength. So El Diablo Super Strong Beer. So does it add up to its name? Yes. Well, definitely it's a yes. It's a big yes. If you drink it down, I mean, siguro yung first na sip mo na itong beer na to, Tataas balahibo mo. medyo nakakaano siya, and yung flavor talaga niya medyo alcoholic talaga yung lasa. Pero para sa akin, yung hit niya, it doesn't come out parang siguro mga 5 minutes. Late bloomer. Medyo ano siya, slow acting yung ano niya, yung hit ng alcohol na sa katawan. Pero I should say, nararamdaman ka bang ano sa ulo mo? Nagsisimula. Yeah. Medyo bumibigat na yung noo ko. So ito, parang mga few sips pa, mga 3 sip pa lang, medyo may nararamdaman ka na kagad na diretso siya sa ulo actually. Yes. Yun yung tama niya. Di ba, like, kung Red Horse, kasi yun ang may pinakamalapit na sa strength. Yeah. Red Horse, it would probably take me 1 or 2 bottles para maramdaman ko itong naramdaman ko. Ito, considering na, siguro ito pa lang yung naiinom ko sa kanya so far. Yeah. Nararamdaman ko na eh. No, totoo. And for that, I think, para sa amin, I think, since ang ano naman natin ang pinaka-gauge natin, enjoyable ba siya inumin? Hindi lang basta malakas. Basta kasi if you drink it, I mean, pag nag-inuman kayo, di ba? Ano bang ano lang inuman sa atin sa Pilipinas? It's mainly kwentuhan, camaraderie. Asaran. Yeah, hindi mawala yung asaran. Yeah. Pag ito ininom mo, I think makaka-cut and short yung mga ganong klaseng mga activities.
So, Maybe kung depressed ako, like nag-away kami ng jowa ko or gusto mo na lang makatulog. Gusto mo makatulog pa. Hello there darkness my old friend. Pwede. Pero ayaw natin ng depression eh. Gusto natin happy. Enjoy. Gusto natin happy. So, ibibigay namin dito is actually 3.5 for strength. I think for strength para sa strong beer, medyo mababa siya compared dun sa dalawa nating strong beer na binigay. Kasi medyo over the top na siya. I mean, Yes. saka, There is such a thing as too much. yeah. There is such a thing as too much. Maybe that's why all of the majority ng mga beers, they put it in like 5 to 7% Yeah. range. Kasi parang sulit na siya eh. Yeah. Sulit ka dun eh. Yeah. Sulit ka dun eh. So, anyways. Overall! Overall? Overall? Overall. Yeah. Medyo sa to, medyo nila siya. Oh my God. Kaya pupulis na ako pawis, bye. Overall. Di pa kami lasing. Hindi ba? Medyo pa naman. Parating na lang. Pero sana masubukan nyo rin to. And it's a good for curiosity. Curiosity. Masubukan nyo. Alright, so anong score ang binigay natin? Style. Okay, quick recap. Style, 3.8. Taste is a 2. Price is a 3. 3. And for strength, it's 3.5. A Alright. total of 12.3. Yeah. This is the lowest. Yeah, that's the lowest din namin. And definitely it's gonna be on the 9th place sa BBM. Yeah. Basta it's way down there. It's way Yeah. down there. Hindi, 9. Yun na yung last Nine na natin. ba yun? Yeah. Alright, so... That's the 8 yung ano natin eh. Kasi nagsishare yung si Kirin sa kasi di ba? There's wala nang masyadong makitang 12% ABV na beer sa market natin ngayon. Pero this time para pag nakita mo siguro to dun sa grocery mo or sa 12%. Wow, 12%! Rock and roll, ganyan. Tapos, So pag tinikman mo definitely. na, it's just like, oh my God, I just wasted 95 pesos of my cash. Kasi talagang taste-wise, enjoyable ba siya, etc. Yung mga factors na yun, hindi talaga siya. You know what? I appreciate naman yung mga strong beers. Yeah. Pero I mean, again, there's just such thing as too much. Yeah. It's just too much. This is the epitome of too much. Para sa mga available na beer dito sa Philippine market, no? So, we don't really recommend it, pero we recommend it if you're curious to just, There's give it a nothing try. wrong with curiosity kasi panlasa naman namin to. So we try to emulate kung ano yung tingin nyo, pero if we strongly suggest kasi ano naman yun ang channel is you try it out. Yeah. We'll tell you what we think, pero we still want you to try it out for yourself. Well, anyways, that's it. Siguro we'll just flash some of yung yung scoreboard and etc. And okay, ito. And gaya na sinabi ko, sa Red Horse Beer, kung bago ka lang dito o matagal ka nang dito pero tamad ka lang talaga, huwag mong kakalimutan Subscribe, like, and share. Huwag niyo kakalimutan yun, ha? Yes. At please, panoodin niyo pa rin yung iba namin mga series. TAMBike, Barbershop, Toystalgia, BEERducation. Actually, yung BEERducation medyo na-fall off na kami doon, pero kasi yung susunod na episode kasi namin doon is about inuman siya na as a group, so it's something na meron kami Hindi pa pwede. Prohibited pa tayong gawin yun. Anyway, salamat at ito yung pinakaunang beer na nireview natin na feel ko hindi ko mauubos. Sa totoo nga eh. Pero anyway, thank you for watching and see you next time. Okay guys, stay safe and God bless. Bye-bye! Bye!